morning, Albay. Mga ka-online, na biyaheng Santo Domingo, Albay tayo ngayon. Sobrang lakas ng hangin. Mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng Santo Domingo, Albay. Ayun mga ka-online, andito na tayo sa sentro ng Santo Domingo, Albay. Hahanapin natin ang bahay ng kliyente. Tara, samahan niyo ako. So yung kliyente natin mga ka-online andito na sa pinaka-sentro ng Santo Domingo, Albay. Kaya hanapin natin na maglakad-lakad tayo at magtanong-tanong tayo para mapabilis yung paghanap natin. So ayun, tapos na tayo mag-deliver mga ka-online. Ngayon na mag-ikot-ikot tayo dito sa sentro ng Santo Domingo. Ayun mga ka-online, andito tayo sa St. Dominic de Guzman, Paris, dito sa Santo Domingo, Albay. So napakagandang simbahan mga ka-online. Ayun mga ka-online, andito tayo sa St. Dominic de Guzman, Paris, dito sa Santo Domingo, Albay. So napakagandang simbahan mga ka-online. Bakit uhaw, sayong-sayaw, bakit ikaw ibibitaw, sayong-sayo, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Yung nasa likuran natin mga ka-online, yan yung Munisipyo ng Santo Domingo, Albay. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada. Tapos na nga tayong mag-deliver dito sa Santo Domingo, Albay. Maraming salamat po sa panunod. Mabuhay po tayong lahat.